sa kanya. Oh, may dugo pa man yan. Sandwich love. Guys, sandwich guys, oh. Steak and arugula guys. Hi guys. Maglaba tayo ng hand towel sa bathroom. Ang ating ilalagay is Ariel. Ang bango-bango talaga ng Ariel guys. Ihumol ko lang siya dyan and then labahan ko siya mamaya. Hindi ko siya lagyan ng chlorine. Kasi nga may kulay yan, dalawang kulay. Lagyan natin ng tubig. Kusok-kusukin natin. Kusok-kusukin. Yeah, kusukin natin mamaya. Yan, kulang pa. Sana lang mawala itong ang bango talaga ng Ariel. So, ang gagawin na, namiss kong maglaba. Ito dito, mga madudumi. Ang washing machine kasi dito, o ini washing machine, hindi talaga yan siya makukuha kapag sobrang dumi. So, pabayaan natin siya dito. And then, mamaya, kukusuhin natin siya. Sana may pirla, no? Ano kong pirla? Maganda pag may pirla. Abunda tayo sa Ariel, guys. Mamaya, labahan ko to. Hello guys, kanina pa ito sila and then hindi ako nakapag-videos. Tingin lang talaga ako kasi sobrang nosy naman in Demir. Pumunta pa ako, nagtakbo pa ako sa taas kasi maraming bintana doon. Tinitignan ko and then na-realize ko, i-video natin. Oh, yung nag-video ako so gusto ko malaman, nag-flashing light man sila guys pero hindi sila pulis ba? At may mga taong lumalabas sa sasakyan. So kaya hindi ko alam kung anong nangyari, no? Baka may aksidente or something pero kanina pa yan sila at wala namang pulis na dumating. So let's see kung anong mangyari. So yun na nga guys, no, balita-balita ang agda na nga lata, niabot ang pulis guys. Mga ilang minuto guys, andito na sila. Kanina pa yan naghihintay. Ay, aksidente pala talaga ang nangyari guys. Kasi nakita ko yung mga part na sasakyan nandun na sa daan at si Inday Mirian pagkanusi man lumalabas. Uy, lumabas ako dito guys kasi gusto ko talagang malaman at pinatayan ko yung ilaw sila guys. Well actually, ilaw namin dito sa porch. Pinatay ko para naman malaman natin na ano ba, kung ano mga balita-balita and din hindi din nila ako makita na nakinuod daw ta. Ganon. Oh, sabi ko sarili ko pagka Jud Mirian kung may magpinusila da miran wa jud maagtang ay simbak tatlong sasakyan po yun guys naghapakan ata guys hindi ko alam paglabas ko naririnig ko yung babae ay sabi pa niya guys ang dilim-dilim kasi dito wala ko ano nako talagang babaeng ito ano ang dilim-dilim nga kanina pa yan sila guys hindi pa sobrang dilim guys makikita pa yun pati lamok no wala guys mag-steak na naman tayo guys magluto tayo ang dami na naman nagsasabi guys na bawal daw tayong kumakain ng steak palagi guys pero hindi naman palagi pero yes hindi siya normal. Hindi siya normal. Pero guys, masarap kasi ang steak. So yun, magluto tayo. Pero bago ako dito nagluto, guys, sinabihan ako ni Mister na ang kanyang steak daw dapat hilaw. So ngayon, kailangan nating tuparin na hilaw. At sana naman talagang hilaw. Sabi ko sa kanya, bakit lulutuin ko pa ito? Kung gusto mong hilaw, kainin mo na lang ganyan. Iwan ko na lang si Batman talaga eh. Natin pagkain ng steak. May bago tayong seasoning rosemary garlic. Try natin. Binili ko ni Tami. Try natin guys. Bango siya. Rosemary garlic. Half rosemary.
So, dalawang seasoning, rosemary at saka ito. Sharado. Ayaw daw ni Tami ng overcook. Gusto niya hilaw. Bakit niluluto ko pa to? Kung gusto niya hilaw. So, okay na to guys kay Tami. Hilaw-hilaw pa ata ito. Ito yung gusto niya. So, anong gawin natin? Ibigay ang hilaw. Ang sa akin, may dugo pa guys. Kailangan pa siyang patayin. So, yun. I think okay na yan kay Kano. Parang okay, perfect na yan. Pero wala tayong plato. So, nag-ask ako ng plato. Asa na yun si Kano? Ay, Bonky! Hi, baby! I think tapos na ito kay Kano. Luto na ini. Ay, naku talaga. Ang akin is hindi pa man guys. Kailangan pa man siyang patayin. No? Patayin. Yan yung sa kanya. Oh, may dugo pa man yan. Naku, Tami ba? Ay, naku talagang buhay na ito. Naman dyan siya. Sandwich love. Guys, sandwich guys, oh. Steak and arugula guys. Tikman natin, be. I was working, I take a steak. Masarap guys. It's better this way. It's really good, Han. It's better eating that way, Han. Maaga po ako ngayon nagluto guys para may makain si Mr. Pagbalik meron na siyang nilakad. Ilagay natin ang leftover na beef.
dito lang muna tayo guys ha. Thank you so much for watching. So yun, nagustuhan naman yun ni Mr. Kumain agad siya pagdating.